the heat, Vegas lights shining bright, Filipino hearts buhay na buhay. In the city of lights we fly. PHLV Radio, ikaw at ako. Home vibes in the flow, mula sa Las Vegas at home ka dito. PHLV Radio, ikaw at ako. Nakakaisa, sabay-sabay, we're united, come what may. Sing along, dance away, para sa'yo ito all day. PHLV Radio, ikaw ako. Home vibes in the flow, mula sa Las Vegas at home ka dito. PHLV Radio, ikaw ako. Malawala ating pagbati po buhat sa bulwagan ng PHLV Radio Las Vegas sa kalipunan at larangan ng broadcast news at public affairs. Ang PHLV Radio Las Vegas ay maghahatid po sa inyo ng mga sariwa at mga balitang makatotohanan, dapat may nilalaman at dalisay para po naman sa inyong kaalaman. Ngayon pa naman ay Marso 2, 2026. Ito po naman ang Magandang Morning America PhilAm Radio Report. Naglabas ng mahigit mahigpit na babala ang Overseas Workers Welfare Administration or OWA sa mga OFW sa Iran at Middle East na sumunod sa mga tagubilin ng lokal na otoridad. Dahil po naman sa tumitinding tensyon sa naturang rehiyon, pinapayuhan ang mga kababayan natin na manatiling mapagnatyag, iwasan ang mga matataong lugar at seryosohin ang anumang abiso ukol sa seguridad upang maiwasan ang mga panganib. Binigyan din ng pamahalaan ang kahalagahan ng palagiang pakikipag-ugnayan sa Philippine Embassy at paghahanda ng mga mahalagang dokumento tulad ng mga pasaporte. Mahalagang manatiling updated sa mga opisyal na mga anunsyo at huwag magpadala sa mga maling informasyon sa social media na maaaring magdulot ng panic. Nakahanda ang OWA at Department of Migrant Workers or DMW na magbigay ng mabilisang tulong o repatriation kung sakaling lumala ang naturang sitwasyon. Ang kaligtasan ng mga Filipino ang prioridad ng gobyerno ng Pilipinas habang patuloy na binabantayan ang banta sa seguridad sa naturang rehiyon. Sa pagkakataong ito, meron po naman tayong live radio report. Buhat po naman sa naturang pinag-uusapan nating lugar sa Doha, Qatar. Ang ating po namang himsog, guwapa, o manindot, walang iba kundi pa naman si Kim Dalik po naman sa Doha, Qatar. Kim, magandang gabi dyan, magandang tanghali, magandang hapon, at dito po naman sa United States of America, mainland Las Vegas. Magandang umaga sa iyo, Kim. Hi, good morning to Las Vegas and to the rest of the world. This is Kim and I'm currently live here in Qatar.
So, good morning, Sir Rex. How are you? Good. Himsog ka gyapon, guwapa. Si Kim, Director Mentor sa Doha, Qatar. Anyway, bigyan mo kami ng mga developments dyan at sitwasyon ng mga OFW kasi alam mo at alam natin na mga mga kababayan natin mga Pilipino na ito po na may isang tourist spot ng the Middle East at saka bakit naman na medyo napuruhan ang inyong lugar sa Doha, Qatar nitong magkaibang bahagi o magkaibang panig na medyo nag-aaway-away ngayon. Kim, go ahead. So, Sir Rex, yun na nga. Unfortunately, we are currently experiencing this kind of situation here in Qatar. Not only here in Qatar, but the rest of the affected areas, the UAE, the Kuwait, even the Bahrain. So, kumbaga, I just would like to help you guys understand kung ano yung nga ba yung geography ng situation namin dito sa Qatar. So, Qatar and Iran are actually separated by the Persian Gulf kasi, no? So, kumbaga, there's a straight line distance between Doha and the capital of Iran, which is Tehran. And it's approximately 1,150 kilometers, and that's about 715 miles. So, roughly a 1 hour and 40-minute flight under normal conditions. So, despite this distance, of course, yung proximity of Qatar to Iran across the Gulf, often just several hundred kilometers at shorter points along the coastline. So meaning to say, any military escalation in the region has serious implications. Okay, medyo na-toasted tayo ng konti. Anyway, antayin natin na maibalik. And over the past 48 hours have... Go ahead, Kim. Ayan. Okay na? Okay. Go ahead. So again, despite the distance, the proximity of Qatar to Iran across the Gulf kasi often just several hundred kilometers. So it means any military escalation in the region has serious implications talaga dito. So over the past 48 hours, tensions in the region have escalated, unfortunately, significantly following the conflict involving Israel, the United States, and of course Iran, because Qatar hosts the largest U.S. military base here in the Middle East, and the country has been placed on heightened alert. So from my location here in Doha, Qatar, we have heard multiple loud explosions at different times of the day and night. So these are not just random blasts, and according to official defense reports, Qatar's air defense systems actually have intercepted several incoming missiles at yung mga aerial threats aimed towards strategic areas dito sa Qatar. So, according to regional reports naman dito, it indicates that there are multiple ballistic missiles were launched across Gulf airspace, and with Qatar's defense forces naman successfully intercepting yung mga missiles na ito before they impact. So, imagine niyo, especially with our kababayans, no, yung mga sound of missile interceptions is something very difficult to describe. It's deep. It's a powerful blast followed by what feels like a shockwave in the distance. And the good thing about this naman is yung mga emergency alerts naman dito have been sent to residents, phones, advising everyone to remain indoors and follow civil defense instructions. Like many residents, kahit yung mga citizens natin dito, like as for me, I have experienced sleepless nights, monitoring updates, and staying prepared in case there are further alerts that are issued. So, as of this hour, Qatar's airspace remains temporarily closed as a precautionary measure, and Hamad International Airport, one of the busiest transit hubs in the world, has suspended yung mga commercial flight operations. And so, hundreds, imagine. So, yung business also sa Qatar ay medyo nasuspinde rin, pati eskwela ng mga bata as of this time. So, yung pamahalaan kasi namin dito, Sir Rex, no, nag-ano talaga sila. Kumbaga, they recommend, especially yung nasa mga private sectors na instead of the employees going to the office, mag-work from home or just remotely work muna. Since hindi natin alam, the falling debris na could cause the impact from the interception that's currently happening then.
Another thing, yung mga OFW natin, kumusta naman? Wala ba namang ibang reklamo or damages na narinig mo all over Doha, Kim? You know, the good thing about Qatar, this is a first-hand experience and, of course, a first-hand perspective. What stands out strongly is how organized and how responsive Qatar has been. Kumbaga, yung mga government advisories are very much consistent and clear all the time. Yung mga security presence has definitely increased visibly but calmly. Yun ang pinakamaganda. Like for example, the supermarkets, hospitals, even the essential services continue operating. And also, communication from authorities has focused on preventing panic while ensuring safety protocols are followed. And for our kababayans here in Qatar naman, we continue to monitor official government announcements and stay indoors when advised, especially that the Philippine Embassy here in Qatar is very much helpful. So kaya nga, for families listening from the Philippines, Las Vegas, and elsewhere, please know that while the situation remains tense and a little bit fluid, there is definitely a strong security coordination in place. Sa nakaraang mga pangyayari, mai-compare mo yung dating medyo nagkaroon din ng conflict dyan sa naturang lugar sa UAE? Kasi last year yata yun maalala ko na gusto nating mag-broadcast galing sa yan sa lugar mo pero hindi tayo natuloy. Comparing this two incidents, alin ang mas masahol, itong pangyayari ngayon o yung nakaraan, Kim? I should say the experience we had last year was more of like a warning. It's more of like a response. Kumbaga, letting know na, okay, hindi kami natuwa sa mga pangyayari, ganon. But right now, I should say, I'm not creating any ideas of, being trauma or something like that. Because again, Qatar has been very protective of us here and very responsive as well. But I would say na, so far, ito yung pinaka medyo matagal yung days. Kasi usually, over the 24 hours, it has been resolved. Ito, umabot kami ng 2 days. And we don't know what's really going to happen because yung mga retaliatory strikes is currently happening. Not only here in Qatar, but we see it on the news na may nangyayari doon sa UAE, sa Saudi Arabia. So ito yung medyo hindi namin makakalimutan so far. Dako. Ewan ko, baka may mga tanong si Kuya Johan sa Studio 3. Pakinggan natin kung may mga gusto niyang malaan para po naman sa kapakanan na mga nanonood at nakikinig po naman sa PHLV Radio Las Vegas. Magandang morning, America. Phil Am Radio Report. Kuya Yo. Maraming salamat, Kuya Rex. Kim, nandito po kami sa radio side ng PHLV at kumakaway din sa iyo ang ating kababayan natin dyan sa Doha, si Rosana Milar Barrera. Kumusta daw kayo? Hi, Doc Rosana. Ayan, si Doc Rosana. At kinukumusta kayo. At napag-alaman natin na ang ilan sa mga kababayan natin dyan na nag-aaral, especially yung mga anak ng mga OFWs, some of them are in the international school. At sila pala ay nag-switch na sa online method right now because of what's going on. Kumusta naman, Kim, ang mga kabataan natin dyan, especially mga anak ng mga OFW, Kim? Okay, well, this is a good question because I also have a son who's studying here in Qatar. Ang naging maganda dito is they're very much responsive as well. So the schools immediately, kumbaga, announce na i-transition muna into an online class or i-suspend muna 1 day. But as far as I know, ngayong araw na to, some of the schools are actually transitioning to online muna. Just to make way, of course, education is really important for the kids, sa mga estudyante dito. So it is prioritized as well as, kumbaga, trying to make everything in balance pa. Na the kids would also not be more focused on what's currently happening here in Qatar. Because as for me, for kids, it's really going to be traumatic for them. But it's a good thing that our schools here, even the
Philippine School Doha, PISQ, and some of the schools here in Qatar, the Starland International as well, are very much responsive and ano naman sila, very supportive of our students' welfare. Okay. Hindi ba kagimbal-gimbal ang sitwasyon dyan kung nakikita mo na may mga warship dyan sa pinakamalaking US base ng United Arab Emirates, Kim? I mean, being scared is always there, no? And as what I've mentioned a while ago, hundreds of flights have been canceled across the region, Yeah. which contributes sa, kumbaga, yung threatened yung mga OFWs natin kasi hindi sila makauwi. Most of them, like, nakancelar yung mga Flights. flights. So, but again, despite the intensity of the situation, Qatar authorities have emphasized that defense systems have successfully neutralized threats, at that no large-scale casualties have been reported within central Doha. So, kumbaga, security forces, emergency responders, and even civil defense teams remain on high alert. Okay, ganito gawin natin, Kim, para sa mga nanonood, lalo na yung mga parents ng mga OFW, yung mga asawa nila, yung mga anak nila. Pwede mo silang batiin dyan in your dialect or in Tagalog, please. Of course. Go ahead. Okay, so for my kababayans here in Qatar, let's just continue to monitor official government announcement, and we always should stay indoors when advised. And for families naman listening from all over the world, please don't forget to check on your loved ones nandito sa Qatar. I mean, we are definitely in alert mode kasi alam naman natin kung ganitong sitwasyon, anything could actually happen. But again, with a strong security coordination in place, I am 100% sure na kaya nating lampasan to. And I would like to sincerely acknowledge and thank the state of Qatar for its swift and protective actions. Kumbaga, the rapid interception of missiles and the immediate airspace closure to prevent civilian aviation risk. And the continuous public safety updates have provided reassurance to citizens and of course nating mga expats alike, including the large Filipino community living and working here. Yeah. So to all of our kababayans, kaya natin to. Malalampasan natin to. In Cebuano. Marami nanonood In sa ating mga Cebuano. taga-Visayas Mindanao. Yes. Sa tarang mga Bisaya nga naandri sa Qatar, mag-inampingon lang kita kay makauli ra kita pohon nga tibuok lawas. Ano, dinaday ka mo trabaho di, manguli na day mo. O trabaho gyapon, uli gamay. Okay. Anyway, Kim, pangwakas na bahagi naman ng pakikipag-ugnay namin sa iyo dyan sa Doha, Qatar. Few last words to all the OFW, mga parents at saka mga anak natin na way back here in the Philippines and in America. Yes. Go ahead, Kim. So again, to all of our kababayans here in Qatar, let's just continue to monitor developments closely as authorities assess when airspace may safely reopen and kung kailan nga ba yung normal operations na mag-resume. Basta, let's just make everything simple. Let's follow advisories and rules. And pag sinabing bawal lumabas, okay? Alright. So let's always keep safe and pray that everything is going to be all right. All right. Direct from Doha, Qatar, mga kababayang walang kaba. Of course, kasama natin sa broadcast media from the Philippines and member of the International Broadcast League, si Kim from Doha, Qatar. Maraming salamat, Kim. Ingat ka dyan. We pray for all of the OFW. Thank you so much. Hindi lamang sa Qatar o sa Doha, kundi sa Kuwait, United Arab Emirates, iba't ibang bahagi naman ng Middle East. Para po naman sa inyo, kami po'y nagdarasal. Ingat po, Kim. Ingat. Thank you very much, ladies and gentlemen. Inyo pong napakinggan si Kim direct from Doha, Qatar.
And magpalamig muna tayo sa Baguio City. Mula sa Department of Tourism ng Philippines, pasyal manat at babalik ang mga balita. Dito pa naman sa Magandang Morning America PHLV Radio Report in just a short while. And abangan ang masayang programa ng PHLV Radio. Magandang Morning America. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Kamusta ka na? Hey! What's up? Let's go! Ha! Narito ang mga kababayan mo, diba? Sama-sama tayo, magandang umaga! Magandang morning, magandang morning, magandang morning, America! Magandang morning, magandang morning, magandang morning, America! Alright, magandang morning America. Maraming salamat Kuya Rex and Kim, direct from Doha, Qatar. Kuya Jay, kasama natin sa Studio 1. Kumusta Kuya Jay? Hello, Kuya Yo. Magandang umaga sa iyo ngayong umaga. Good morning sa ating mga listeners dito sa Las Vegas. Magandang morning, America. Kumusta po kayong lahat? Ayun. Alam mo naman, medyo tensyonado ang sitwasyon ngayon dyan sa gitnang silangan at napakinggan natin kanina with Kim, direct from Doha, Qatar, ang kanyang mga updates. Pero tuloy-tuloy tayo dito sa Magandang Morning America, and we're gonna be having some guest performances mamaya. And syempre kasama natin mamaya si Kuya G and si Kuya Richard also dito sa Magandang Morning America. Well, anyway, Kuya Yo, napakaganda ng ating umaga ngayong araw na to. Kasi meron tayong isang magaling na local artist dito sa Las Vegas. Woohoo! Ayun, so sa mga ating mga listeners ngayong umaga nito, napakaganda ng ating umaga dahil isa sa mga hinahangaan nating local artist Yan. na tubong galing sa Pilipinas doon sa pinanganak. Pero mamaya pag-uusapan natin kung ano talaga ang sinimulan nitong bisita natin ngayong araw na to. That's right. But for this time around, huwag na natin patagalin pa, Kuya Yo. At syempre, excited na ako makausap tong taong to. Ang nag-iisang si Chris Matic ng Las Vegas. Wow, automatic ka. Yes, parang ventilador. Kumusta Chris? Mabuti naman po. Nako, Good morning po. Good morning and welcome to PHLV Radio. Magalang ito. Ayun. Magalang pero mapanganib. Pero Yes. Front lang doon. All right, I'll throw it over to you guys. Kuya Rex is back live on Studio 1. All right, Kuya Jay, take it away. Gumagana ba yung mic ko? Parang hindi gumagana yung mic ko eh. Yan. Narinig kita. Ngayon si Kuya Rex talaga gusto na naman yata makipag-away eh. Pinapatay mo eh. Mabira ka naman. Alam mo, napansin ko kay Kuya Jay. Ibang klase ang dating. Parang action star ba o character actor? Hindi, parang witness ng witness. Parang witness ito. Anyway, Kuya Rex, at napakaganda na ating morning. Napakaganda talaga. Kasi marami tayong pagkukwento ngayon regarding about
sa music ng rap. Kasi bira natin magpapagkwentuhan yan. So, syempre, balik tayo dito kay Chris. Chris, Uy, Matik! sandali. Uy. Sandali lang. Ano? Gusto ko lang malaan sa mga nanonood at nakikinig po naman, ang March po naman 2026 ay Women's History Month. Women's Yes. History Month. Kaya naalala ko tuloy si wag na ba yung kasi nanonood yung binang ko. Biyanan mo na naman. Yung binang ko yung pangwalo. Yeah. Nanonood mama. So, Okay. tinawag na Women's History. Oh, bakit nga naman? Bakit nga ba? Women's History Month. Ayun, alam mo, babalita sana ni Kuya Rex yan kanina. Sana. Pero inuna na natin yung Kim. Oo, kasi nga medyo naka-live si Kim kanina. Alam mo, pinagdiriwang Kuya Jay ngayong Marso ang Women's History Month. Every year ito. Every year. Every year. Bilang pagbibigay pugay sa mga achievements ng Kababaihan. mga kababaihan over the many years. Yung nanay, di ba? Kuya yun. Nanay, lola, tita. Lahat. Biyanan. Yun. Oy, by the way, mali pala yung aking pagka-introduction dito sa rap mali. artist natin. Yun ang sinasabi nating live. Hindi kasi, Live kasi. yung kape kasi nakalimutan ko. Share po tayo sa So, kape. ulitin natin ha. Yan, guys. Ulitin natin. Okay. Ang walang iba at nag-iisa. Sabi ko nga sa inyo napakaganda ng umaga dito sa Las Vegas, PHLV. Magandang morning, America. Okay, Kuya Jay, rewind. So guys, sa mga listeners, sa ating mga followers ngayong umagang ito, pinakikilala natin ang nag-iisang ang rap artist ng Las Vegas na si Mr. Decimal. Point! Decimal point! Decimal point. Dapat idudugtong mo yun. Decimal point. Chris, decimal point. Ganyan talaga pag late tayo dumating sa Wala ka sa briefing. I know. Pero alam mo ba, napakaganda na naman ang studio natin. Naninibago ako kasi ganun ako ng ganun. Ngayon naman ako. Ayun, Iba, kasi iba. para hindi na natatakpan ng pogi. Oo. Mas Kaya gusto ko yung ganyan. mas gusto ko yung nasa itaas. Natatakpan yung pogi. Naalala ko tuloy yung mga scavenger boys natin. Scavenger boys. Uy, good morning, scavenger boys. So anyway, sige, balik tayo. Chris, good morning. Welcome to PHLV Radio. Salamat po. Ay, decimal point pala. Sorry. Decimal point. Good morning. Okay, sige. Banat. Pasok na, baby. Good morning. Salamat po. Good morning po. Ba't kayo Kamusta naman, naka-dark Chris? glasses? Oo nga mukhang Ano to? mukhang walang mga tulog. Walang itong mga tulog. Puyat. So Chris, Decimal. Kamusta naman? Point. Welcome sa PHLV Radio. Salamat, sir. Salamat po. Ayan. Alam mo mga kababayan kung bakit nandito si Decimal ay Decimal Point. Ano ba talaga Decimal point? Hindi po ang buo po decimal radical flow po eh. Oh, sabi na nga ba mali pa rin yung point. Wala point. Nawala po yung point. Decimal radical Flow. Decimal. Pero decimal lang po. Okay na po. So decimal. So saan ang galing tong decimal na to? Kay Mrs. po. Ayan. O pakilala natin si Mrs. Oo naman. Ikaw na magpakilala kay Di mo pinapakilala eh. Ito po ang aking may bahay. Si Ma Corazon. Pakilala ka ba mo? Yes. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat at thank you for having us here sa PHLV. Salamat po. Nako, welcome po. Welcome. Maraming salamat. Maraming salamat for sharing your talents with us this morning. At saka sa suporta, di ba? Thank you po. Nako, thank you. Narinig ba ako kaya? May mic ba? Gumagana ba yun? We can hear you, Kuya Can you Jay. hear me? Okay. Yeah, we can hear you. Hello po. Yeah. Excuse me po. Excuse me. Anyway, Decimal, and what's your nickname? Mana lang. Shortcut. Ma. Yun, si Ma ang Mama. asawa ni Decimal. So anyway, so paano nag-start tong rap na to, Decimal? Paano ka nag-start?
high school pa lang ako, mahilig na ako mag-rap. So, sinubukan ko magsulat sa Pilipinas pa lang to. Oo. Sulat hanggang may nakilala ko mga artist din na underground. So, sulat kang gano'n, try mag-record. Napasama ako sa isang ano tawag naman, featuring lang. Hindi ako magbabanggit ng grupo pangalan sa Pilipinas. Kasama. Tapos parang gustong medyo sensitibo ba? Medyo sensitibo. Pwedeng ganun, sir. Yeah, so tuloy lang natin kwentuhan ko iyo dahil medyo interesado ako dito sa topic na. Sir, salamat po sa kape. Yes. I love you. I love you more. Yan. Pangkape, So Decimal, sinong naging influence mo rito para maingganyo ka maging, kasi ang daming mga kanta eh. May mga alternative rock music, may mga love, Like genre, no? yun ang mga R&B, mga ganon. So bakit napunta ka sa rap? Rap. Ang sarap kasi, sir. Masarap eh. Masarap eh. Yeah. Galing ka ba ng SM? Ang napakinggan ko tong grupo na Bone Thugs and Harmony. Tinry ko yan mga i-rap ganon. Nainganyo ako yun, pati yung pananamit nila ganon. Hanggang sa nakilala ko yung ibang mga grupo ng ibang rap, iba-ibang style din. So napag-aralan ko siya. So eto, curiosity lang kasi hindi ko na-experience yan yung rap na yan. Karamihan kasi doon sa mga napanood natin ng mga sumikat na mga rap artists like Tupac, B.I.G. Yan, Yes. sila Dr. Dre, sila Snoop Dogg. Pero Eminem. mga gangster sila eh, di ba? Doon ba sa kinalakihan mong lugar hindi ka ba related sa mga gang na rap na yan? May na kabilang sa ibang grupo rin po, pero hindi ko masabing gang siya. Hindi ko na rin banggitin din, sir. So yung ang nabalitaan ko na writer ka din. Opo. Writer ka. So yung mga sinusulat mo mga rap song, ito ba tungkol sa kalikasan, tungkol ba sa mga away-away, or ano ba to? Yung gumagawa ka ba ng rap tungkol sa istorya ng buhay mo or istorya Yes, sir. Tungkol po sa buhay ko or tungkol sa most likely po. Ganun pala. Kuya Yo, baka meron kang tanong kasi alam ko ang rap na ginagawa mo pagka Pasko nagbabalot. Give rapper. Yeah, baka We're just really excited to welcome Decimal here sa palatuntunan natin because we know that alam mo, March na, napakabilis ng panahon. Merong event coming up very shortly at kasama sila dito sa Usapang Lalaki. Ay, ganun ba? Ganun ba? Kasama sila dito sa Usapang Lalaki, which will be happening on March 15th sa Sam's Town dito sa Las Vegas, Nevada. Decimal, ano naman ang magiging role natin dito sa Usapang Lalaki? Yes, sir. Maging DJ. Uy! Mag-ano po ng mga sounds. Magdi-DJ, okay. Mag-a-arrange din po ng mga instrumental para po sa mga front acts. Tsaka isa rin po ako sa mag-front. Alright. Excited ba? Excited, sir, na kinakabahan. Excited na kinakabahan. Pero Kuya Yo, meron yatang announcement si Ma'am Maria. Ayan, so meron yatang bagong umuusok na balita na manggagaling kay Ma'am Mainit-init pa yan. So bahala ka na, Ma'am Sige po, go ahead. Thank you po. Parang kape yan, ha? Salamat po. Sandali. Si Ma ay taga saan? Yun. Taga Mindoro po ako. Ma. May province po kayo? Opo, taga San Jose Occidental, Mindoro po ako. Baka pwede natin batiin ang ating mga kababayan sa Yeah, Mindoro. Yung hello salita po. nyo Salita nyo. Tagalog po. Okay, go ahead. Hello, kumusta po kayo dyan sa San Jose? Miss ko na po kayo and see you kapag nakapagbakasyon po ulit. Kumustahin mo? Baka maiyakan yan, ha? Ma, kumustahin mo naman yung mga kalabaw natin. Tamaraw. Yes, Tamaraw. opo. Marami pong tamaraw sa amin. May mga tamaraw po sa amin. Yes, opo. Salamat po. Parang naiiyak si Ma'am. Hindi, alam mo to si Ma, gusto niya mag-disc jockey nung araw.
Pero nung nasa Maynila na, medyo kinalabutan na, hindi ninatuloy yung pagiging Kristiyan. Sa iba po tayo. Pero ngayon, kinakabahan siya ngayon. Okay, Ma. It's Go, good. go. It's good po. Salamat po. May konting announcement lang po ang MLC Productions regarding po sa upcoming Usapang Lalaki comedy show March ni 15. Mr. Alex Calleja. Due to unexpected working visa plot twist po with Mr. Jobert Austria, bali hindi na po siya makaka-join Si sa Kuya show. Jobert? Opo. Pero don't worry po, the show is still gonna happen. So